Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Param car rental, iniimbestigahan ng NBI dahil sa umano'y investment scam. 4 na kongresista ng Pampanga, dinipensahan si Duterte laban sa investigasyon ng International Criminal Court. Bedridden senior citizens nakatanggap ng ayuda mula sa Kapitolyo ng Pampanga. At 100-year-old na lola, kinilala bilang ika-28 Malolenya Centenarian Awardee. Nabalitang Central Luzon. Iniimbestigahan na ngayon ng National Bureau of Investigation o NBI ang kumpanyang Param Car Rental dahil sa di umano'y investment scam na kinasasangkutan ng mga may-ari nito. Base po sa salaysay ng mga biktima, pinangakuan sila ng mataas na interest rate sa kanilang ipinuhunan, subalit kalaunay wala na raw ibinalik sa kanilang mga pera. Dumepensa naman ang may-ari ng Param Car Rental at sinabing sinisiraan lang daw sila. May eksklusibong report si Paulo G. Santos. Wala nang inabutan ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation o NBI Pampanga na magtungo sa tanggapan ng Param Car Rental sa Barangay Dapdap, lungsod ng Mabalacat nitong Miyerkules, February 15. Ang kanila sanang pakay, ihain ng supina laban sa mag-asawang si Catherine at Junjun Banal na siyang may-ari ng car rental business at inirereklamo dahil sa di umano'y investment scam. Ano namin sa supina namin. Ano sa NBI? Ano kaya natin ano yan? Para kay Manuel Castro, ang may-ari ng inupahang pwesto ng mag-asawang Banal sa kanilang negosyo, higit 200 katao raw ang sumugod sa tanggapan ng Param Car Rental nitong gabi ng Martes, February 14. At dahil wala raw inabutan, sa barangay hall na sila tumuloy para magreklamo. Wala nung kuno sa kato, tinalami among latay. Labi, background lata, nag-investor ko, managalan. Tapi sabi ang kugaya namin, may flat ko gulong. Tinabang ka marama, natad kong eskwela. Kapatid ni Bayo Kita, bali, Abilaski. Sabi na ka, naka-gibes yan noon 100,000. Bigbiting lang ano kayong barangay namin, mga 200 lang, matawo ng investor. Kwento ni Ariel, hindi niya tunay na pangalan. Ang pangakong 10% interest rate ang dahilan kung bakit sila naengganyong mag-invest sa Param Car Rental. Nagtiwala rin daw agad sila sa mag-asawang Banal dahil mukhang lehitimo naman daw ang kanilang negosyo. Bunsod na rin sa dami ng kanilang mga patalastas sa social media at maging sa billboard. Bakit ka mag-i-invest at car rental yan? Actually, nagkaroon ako ng dilema pero nung pinresent nila sa akin and then sinasabi nila yung mga partners nila yung ganito, yung mga big resorts, big hotels, and then hindi naman tayo ma-news sa TV kung hindi tayo legit. And then pinapakita nila yung mga tulong nila sa public. And then sabi nila sa advocacy nila before, we're not here just to earn money. Gusto rin namin is mag-earn ng pera yung nasa community namin, which is yan yung mga investors. Actually, the plan was executed well. Ang galing ng pagkakaplano niya, but maraming taong naapektuhan. Maraming tao na OFW, yung ipon nila naapektuhan. Pero sana naman at least magkaroon ng kurot sa puso nila na kahit ibalik nila yung mga investment lang. Ang isa sa mga nagrereklamong si Ronron, hindi niya tunay na pangalan, nagawa pa umanong magtanong sa mga may-ari ng Param Car Rental kung lehitimo ba ang kanilang inaalok na investment scheme. Tinanong ko si Catherine Banal na, ma'am, sabi ko, meron ba tayong special permit from Securities and Exchange Commission na mag-correct po ng mga investment sa public? Sure, sabi niya hindi natin pwede gawin yun. Kasi kung gagawin natin to, instead of magiging 10% ang may bibigay namin sa inyo or 12%, magiging 3% na lang or 5% na lang. Kasi we need to follow the process. Eh hindi naman gusto lang namin makatulong sa mga
investors namin. Kaya hindi na kami nag-go doon. At saka sir, ano pang hahanapin mo? Meron kami mga proof of payment na binabayaran namin kayo. Yung mga iba naming investors binabayaran namin, sabi nila. Sinubukan din daw ng ilang mga nagrereklamo na bumalik sa tanggapan ng Param Car Rental. Ang problema, nowhere to be found na raw ang kanilang mga pinagkatiwalaan sa pinaghirapang pera. Kapansin-pansin din daw na pansamantalang nawala ang Facebook page ng Param Car Rental. They activated their page. Enough po nila yung comment section, so wala po kaming ma-reach out talaga sa kanila. We even tried na pumunta sa offices nila, pero ni isa sa branches nila walang naka-open. Then, sa mga kapitbahay po nila, nakibalita kami, sabi po nila is wala na daw po sila doon sa bahay nila. Umaga ng Huwebes, February 16 nang muling lumabas ang page ng Param Car Rental sa Facebook. Sa isang Facebook post na nagpakilalang si Junjun Banal na may-ari ng kumpanya, sinabi nitong marami pa rin ang mga nagtitiwala sa kanila sa kabila ng mga nagrereklamo at handa rin daw silang magbalik muli sa operasyon. Sinikap naman ng CLTV 36 News na makapanayam ng personal si Ginoong Banal sa pamamagitan ng pagtawag sa kanyang dating numero, subalit hindi kami nito sinasagot. Isang tawag naman sa telepono mula sa nagpakilalang Junjun Banal ang aming tinanggap na anyay na-delay lamang ng 1 buwan ang pagbibigay nila ng interes sa kanilang mga investor. Itinanggi rin niya na isang investment scam ang kanilang ginagawa. Ay, hindi po totoo yun, sir. Yung di lang nabibigay namin, this month lang po. Kasi po, nag-year end lang po. Kaya nag-audit lang po kami. Totoo niyan, sir, naglabas pa lang po ako last, 2 million para mabayaran ko yung mga interest nila. Explain ko rin po sa kanila yan, yung mga bago sila pumasok sa amin. Hindi nakapasok sa SEC po. Yun nga po. Oo naman sila. Bago ko sila explain ko na po lahat. Nagugustuhan naman po nila kasi mataas nga po yung percent. Pero sinasabi namin pag nakapasok sa SEC, mababa yung percent. Ayaw naman nila. Ang pagbabanta umano sa kanilang buhay at di umano'y harassment ng dahilan kung bakit sinara muna nila ang tanggapan ng Param Car Rental. Kaya po nakasara ang opisina namin kasi hinaharas yung mga employee, tinatakot po sila. Kaya ganyan po sila, umalis yung mga employee ko. Paano po kami makakabayad kung sarado yung opisina ko at tinatakot lahat ng mga employee ko? Di ba po? Tapos binigyan pa kami ng mga threat. Lalo na ang mga anak ko. Ang daming nagchat-chat sa kanya. Lahat po yun naka-screenshot. Kaya aakyat po din po yun. May mga ebidensya din po ako. Ayon kay NBI agent na si Martini Cruz, karaniwan ng modus daw ng mga investment scam ang pagiging too good to be true. In all of this, ang nagiging ugat niyan, yung malaking kita, gustong kumita ng mabilisan ng mga tao na nabibiktima. At ang ginagawa diyan, siyempre, kung sasabihin nila 3 months ang investment mo, unang buwan, tutupad sila doon sa napag-usapan, no? What was agreed upon, tumutubog sila, binibigay nila yung corresponding interest. Tapos yung dahil sa dahil nga kumita na itong tao, magdadagdag ngayon yan. Or yung pera niya, upon maturity, gagawin niya, i-roll over niya, hindi niya withdraw. Hanggang sa medyo tumagal na, 2 terms, 3 terms, yun, medyo magkakaroon na ng delay ng pagbabayad, hanggang sa mawala na lang siya. Sa estado ng maraming complainant, maaari umanong pumasok sa syndicated o large estafa na walang piyansa ang kaso laban sa mag-asawang Banal ayon pa kay Agent Cruz. Kung sakaling It's either syndicated estafa or large-scale estafa in relation to Cybercrime Prevention Act. Kung yan ay kung nagkaroon ng modus na pinapadaan sa website, sa Facebook, ganyan. Additional yun. At saka kung may investment naman, violation ng Republic Act 8799, which is the Securities Regulation Code ng Securities and Exchange Commission. Yung kailangan meron kang secondary license before you can collect investment from the public.
Magsisilbi naman umanong ebidensya ang mga kontrata na bahagi ng transaksyon ng Param Car Rental sa mga nagrereklamong mga investor nito. Samantala, September 2022 nang ma-feature ng CLTV 36 sa programang Trip, Treat at Gimmick ang Param Car Rental bilang isang car rental business na nagpa-advertise sa aming istasyon. Wala itong iba pang kaugnayan sa CLTV 36. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. 19 na kongresista ang naghain ng resolusyon upang protektahan si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte laban po sa posibleng investigasyon ng International Criminal Court o ICC ukol sa kanyang madugong war on drugs. Kabilang sa mga ito ang 4 na kinatawan mula sa Pampanga, si dating Pangulo at ngayon Senior Deputy Speaker at 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo, House Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales, Pampanga 1st District Representative Carmelo John Lasatin II at 4th District Representative Ana York Bondoc Sagum. Sa resolusyon, iginiit ng mga mambabatas na ang Pilipinas ay mayroong functioning at independent judicial system. Matatandaan nitong Enero, pinahintulutan ng mga hukom ng ICC ang pagpapatuloy ng investigasyon ng extrajudicial killing sa Pilipinas. At ayon sa Administrasyong Marcos, dapat hayaan ng ICC ang bansa na lutasin ang issue ng war on drugs ng Administrasyong Duterte sa ilalim ng maayos itong sistema ng hustisya na nagbibigay daan tungo sa pagpapanagot sa mga salarin. Sinabi naman po ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na ang pagpapatuloy sa investigasyon ay hindi katanggap-tanggap at isang insulto. Sa tala ng mga Human Rights Watch, higit 12,000 katao ang napatay sa kasagsagan ng war on drugs. May ilang pa mga grupo ang nagsasabi na umabot sa higit 17,000 na katao po ang nasawi. Sa datos naman ng Philippine Drug Enforcement Agency, naitala sa 6,248 ang bilang ng mga napatay na o sa kasagsagan ng mga anti-illegal drugs operations. Kabilang sa mga ito ang 17 anyos na si Kian de los Santos noong 2017. Matapos ang isang taon, hinatulan ng guilty sa kasong murder ang 3 pulis na pumatay sa kalunos-lunos na binatilyo. Inamyandahan po ng Department of Education o DepEd ang isang salita sa bahagi ng Panatang Makabayan kasunod ng rekomendasyon ng mga eksperto at dalubhasa sa ating wikang pambansa. Sa ilalim po ng Department Order No. 4 na inilabas ng DepEd nitong Martes, February 14, ang salitang nagdarasal sa Panatang Makabayan ay pinalitan ng nananalangin. Nakasaad sa kautusan na ang salitang nananalangin ay likas umano sa atin at mahalaga sa pagkakakilanlan nating mga Pinoy dahil ito ay nakaugat sa wikang Tagalog. Bukod pa rito, mas inklusibo at angkop rin umano ang salitang nananalangin dahil wala itong tinutukoy na relihiyon. Sang-ayon naman umano ang grupo ng mga katutubo at Moro na mas mainam na gamitin ang salitang dalangin dahil ito ay mas espiritual at universal. Ang Panatang Makabayan ay karaniwang binibigkas sa mga estudyante sa flag raising ceremony at iba pa pong aktibidad sa mga paaralan. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kanina umaga po, ginanap ang second legislative inquiry ng Sangguniang Panglungsod ng San Fernando kaugnay po ng dagdag singil ng SFELAPCO. At para bigyan po tayo ng karagdagang detalye, makakasama po natin live dito sa studio si Atty. Albert Sodoro, ang legal officer ng LGU sa City of San Fernando. Atty. Elmer Sodoro, magandang gabi po sa inyo, sir. Welcome po sa CLTV 36 News. Ito po, inaabangan ng mga consumer ng SFELAPCO. Kumusta po? Ano po ang naging resulta ng pagdinig ng SP kaninang umaga? Well, to be candid about it, kung ako ang tatanungin mo sa nangyari kanina, it appears na na-frustrate ang purpose ng legislative inquiry. Because the way the inquiry was conducted or the public hearing was conducted this morning, wala po tayong masyadong nakuwang mga sagot from the SFELAPCO. In fact, if you can only watch the proceedings this morning or kung mauulit nyo po mapanood, may mga frustrations po, lalo na sa ating mga coming from our city councilors when they were asking questions to the representative. Pero were you surprised, attorney, na ang kanila pong corporate communications officer lamang ang humarap, considering na ikalawa na ito at noong una ho ay hayag ng SP, yung mga hinihingi, yung mga katanungan na naghihintay po ng kasagutan, hindi lamang yung LGU, pero most importantly, yung mga apektado pong consumer sa pinag-uusapan na issue. Well, to be fair with Mr. Ducum, Mr. Ducum is a highly competent SFELAPCO representative. Wala po tayong question doon. But given the issues involved, and may mga konti po tayong legal technicality din doon, I might be apprehensive to na baka hindi rin kinaya ni Mr. Ducum yung mga ibang bagay na tinatanong. And it would have been more preferable for SFELAPCO to have sent, siguro mga legal officers din nila. Of course, iniisip siguro nila na their representative, their spokesperson was enough for that public hearing. But it appears that hindi rin ganun ang lumabas sa pagdinig kaninang umaga. Opo, kasi isa talaga, attorney, sa inaabangan, kung magkakaroon po ng dagdag singil doon po sa tinatawag natin na generation charge. Pero as we speak, meron na ho ba kayo nakita na nagdagdag? Kasi nga, kino-question ho dito, kung sila ba ay allowed na magpataw ng dagdag singil, dahil nga po hindi pa naaprubahan. Yung ang unang kontrata, meron pa pong usapin doon, Totoo yan, sa mga ating mga kababayan, meron na pong pagtaas sa ating generation component ng ating electric charges. Kung mamarapatin mo, Jen, may dala nga akong kopya ng kahit kanino to, kahit kaninong electric statement of account ito. Yes, kung makikita mo dito, Jen, ang January billing ng particular na statement of account na to is 4,016 pesos and 76 centavos with the consumption of 775 kilowatt hour. Okay. Meron siyang February billing. Siguro hindi naman nalalayo. Ang kanyang February usage is 472. So negligible, mga 3 kilowatt hour lang ang difference, So pwede na nating maging basyan ito. So yung kanyang billing nung January was 4,016.76 centavos. And in February, magkano? 6,313.06. In other words, ang kanyang total bill o kanyang increase ng kuryente for this February compared do sa January is 2,296 pesos and 30 centavos. So, magkano ba this is the total bill. Nandyan yung distribution charges and other transmission charges. Tignan lang natin sa generation component. Itong kino-compare natin kanina, noong January, ang kanyang generation component charge was 2,007.93 centavos. Okay? Ngayong February, with the increase
It's now 3,728.95, an increase of 1,721.02. This is, we are just talking of a consumption of probably a middle, a residential, residential usage. Hindi naman ganong marami sigurong mga nagagamit na appliances and other electrical connections. Yet, nakita po natin na ang increase sa kanyang konsumo for this February, increase sa kanyang charge is 1,721. So how can you now, comparing it with more usages, lalo na sa mga commercial and other industrial establishments. Correct me if I'm wrong, parang nagkaroon po ng kasunduan dahil nga lumabas yung resolution ng ERC dito sa show cause order para sa SPLAPCO. So ibig sabihin po, attorney, hindi na sunod yung status quo? Yes, hindi. Wala. Let us just clarify, Ang pinapatupad ng SPLAPCO ngayon is what we call the Emergency Power Supply Agreement. It is a 6-month contract with their new generation provider, supplier, generation company supplier. Hindi yun yung pinag-uusapan na previous na 10-year contract ng SPLAPCO with APRI. Para malaman po ng ating mga kababayan, yung contract before ng SPLAPCO sa APRI was a 10-year contract. Sa madaling salita lang po, this was not approved. The power supply agreement between SPLAPCO and APRI was never approved with finality by ERC. So, dahil ineligible yung contract niya, kasama doon yung wala siyang authority mag-impose ng generation charge. Kasama kasi ang generation charge doon sa tinatawag na retail rate. Marami kasing component ang ating electric charges. Nevertheless, ang pinag-uusapan ngayon itong 6 months contract niya. In-impose na niya yung kanyang generation component based dun sa kanyang, if I can only assume, based dun sa kanyang contract with this provider. Yet hindi rin dito aprobado because we asked the representative earlier dun sa public hearing, pwede mo ba sabihin kung alin ang mas mataas? Yung bang generation component rate nyo sa emergency power supply agreement ngayon o yung time of rate use ng National Power Corporations sa Luzon? Hindi rin sinagot. Kasi wala tayong alam kung alin ang pinagbabasihan nila. Marami kasing bagay na hindi na ipaliwanag ng SPLAPCO. Kaya hindi man po magandang nag-a-assume po tayo. Tama po ba yung nakuha ko doon sa pagdinig kanina? Parang binanggit ni Mr. Nocum na yung mga hinihinging dokumento, pruweba, para mas maipaliwanag nga po ng SP sa taong bayan yung mga katanungan nila. Tama ho ba na parang binanggit niya na hayaan na lang ang ERC na mag-handle nito? Pero alam din ho natin, ang pinaka-main point talaga, ang objective ng SP, kaya po nagkakaroon ng ganitong pagdinig, yung tinatawag nating in aid of legislation. Sinabi nga kanina ni Mr. Nocum na sort of dahil nag-submit or nag-file na sila sa ERC, wag nang pag-usapan to at nandun na sa ERC. Na-point out naman na ang ERC at ang legislative body, ang sanggunian, are two different fora, Hindi mo pwedeng sabihin na wala kang karapatan ng sanggunian na pag-usapan yan in aid of legislation. Dahil from there, they could formulate a bill or an ordinance rather para sa ikabubuti ng San Fernando so far as the electric issue is concerned. And even the how SPLAPCO is collecting the electrical charges. Medyo it's so unfortunate kung ganun lang ang sagot ng SPLAPCO. It's so very technical. Parang sinasabi nila kasi nasa ERC na yan, sub judice yan, wag na natin pag-usapan. Wala naman tayong tinatanong dun sa basis nung kanilang, kung nag-impose ba sila previously dun sa 10-year contract nung kanilang generation rate. Wala naman tayong tinatanong dun . Ang tinatanong lang naman natin is yung issue ngayon na mag-i-impose ba sila kahit na merong ng incident before na mukhang
nilabag nila yung mga guidelines ng ERC. So kung nilabag nila yung guidelines ng ERC, parang merong lumalabas na pattern eh. Ngayon na naman, ini-impose nila yung EPSA nila, Emergency Power Supply Agreement, yet wala pa rin naman approval ang ERC insofar as the PSA is, the EPSA is concerned, as well as the rate including the generation component. Marami kasing minsan nakakalito na kailangan nating liwanagan sa mga tao na iba po yung naging issue doon sa 10-year contract na nag-expire na. At iba yung issue ngayon tungkol sa 6-month contract na kasalukuyan po, siyang ginagamit nila para makapag-distribute sila ng kuryente sa atin. It's a 6-month contract from their new coal generation company. Although sinasabi nila na kaya coal po nakuha natin, medyo magtataas po dahil ganito ang price, ganito ang exchange rate, and then nagbalita sila na bababa po dahil bumaba ang peso dollar, mas mura po yung nakuha natin. That's actually beside the point eh. The point is, aprobado ba yan? Kasi ako naniniwala ako kung dumaan ang proseso at inapprove ng ERC yan after hearing and our participation, yung public, siguro wala tayong magagawa, tatanggapin natin yan if justified. But ang nangyayari kasi, Espelapco is not really, as I see it, hindi masyadong transparent eh. The way I see the public hearing this morning hindi ganun kaluwag ang pagpapaliwanag ng Espelapco. I could say, without fear of contradiction, mukha namang evasive sila sa mga tanong ng ating councilors, no? Kaya hindi natin mawawala yung frustration kaninang umaga. Opo. Magkakaroon pa ba ng susunod na pagdinig kung ganito ho yung nakita ho natin? Hindi po mapapangunahan ng Sangguniang Panlunsod. But I think we should acknowledge the fact that our city mayor, Mayor Bill Macaluwag, made a request to the SP for the conduct of a legislative hearing. At salamat naman po at kaisa naman kasi ang SP dito eh. At kaya tumalima rin sila or kahit paano ginawa rin nila yung part nila na mag-conduct ng legislative hearing kanina or public hearing kanina. Pero on the part of the LGU attorney, ano ho yung mga nakikita ho ninyong magiging susunod na action ho ninyo, no? Medyo lumilinaw ho kasi, no, dahil nga nagkakaroon ng pagdinig, although nabanggit nyo nga hindi po absolute na nagbibigay ng detalye ng kasagutan ang Espelapco. Ano pong susunod na hakbang ng LGU? On the part, I can only speak for the city mayor in the sense that ang executive branch is very persistent, determined sa kanyang mga actions. Ang city mayor, if I can say, is not taking this sitting down, no? Talagang nararamdaman niya yung isyung ito. Hindi lang dahil alam mo lahat dito apektado eh. Kahit naman mayaman, but definitely yung ating mga mas hindi mayayaman na mga kababayan. Itong example ko lang na sinabi sa iyo. Saan mo hahanapin ang 1,721 sa component, generous component. Pero tingnan mo doon sa 2,296.30 increase from 4,1676. So yung 2,000, alam natin kung gaano kalaki ang 2,000 sa ordinaryong mamamayan. Kaya si Mayor, meron siyang mga lakad niyan para, pasensya na, hindi ko lang muna masasabi, may mga lakad din siya para matugunan itong development na to na lumalabas natin sa ating February billing cycle, yung increase. Opo, attorney, ang LGU sumulat din ho, correct me if I'm wrong, sa Espelapco, humihingi ng kasagutan. Nagbigay po ba sila ng tugon sa inyo? Or baka nag-reach out sila personally kay Mayor Caluwag? Meron ho bang mga ganito? Sumulat si Mayor noong January 16, 2023 sa Espelapco, citing the issue as well as asking some questions. Fortunately, hindi naman po tayo sinagot ng Espelapco. Kaya si Mayor noong January 24, gumawa po siya ng sulat sa ERC at pumunta siya sa ERC mismo noong January 26.
At salamat po ang ERC, the following day, naglabas po siya ng order. So, mukhang kung si Mayor susulat po siya sa SPELAPCO, gaya po nung nangyari nakaraan, baka hindi rin po siya matutugunan. So, mas siguro po it's wiser for Mayor to reach out to or to see and seek the guidance and assistance of ERC if permitted, if permitted. Dahil meron tayo nakikita mga sagot from ERC. Mahirap po kasi yung nagpipilit ka, hindi ka naman pinapansin, di ba? Ito na nakikita po natin ang SPELAPCO, lalo na kaninang umaga nagkaroon ng legislative inquiry. Mabuti naman at nandun sila. Yet, sabi ko nga po, hindi lang po naging mas maliwanag ang lumabas kanina. Sa akin po opinion, hindi po mas maliwanag ang naging usapan kaninang umaga. Baka meron po kayo panawagan sa SPELAPCO. Go ahead po, attorney. Hindi ko po alam kung makakahingi ako ng panawagan sa SPELAPCO. Sabi nga po natin, SPELAPCO has been here since 1927, if I'm not mistaken. So in other words, ito po lahat na lang ng mga tao Fernandino hindi po maring hindi alam ang SPELAPCO. It's a part of the community, it's part of our way of life, no? Kita natin mga tao na nagmamadali, hinahabol ang pagbabayad sa kuryente. Pero it's a different situation now because it's the other way around. Ang mga taong bayan ang naghahabol sa SPELAPCO to ask, no? And seek clarification. Hindi dahil sa ayaw nila magbayad. To disabuse that kind of mentality na ayaw magbayad ng tao kung sa kuryente na hindi po totoo yan. Gusto lang magbayad ng mga tao nung tama lang po nilang electric charges. At kung po yun ay pinapayagan ng batas. Kaya ang masasabi ko lang, ang SPELAPCO po kasama natin yan. But this time, we may have to really question, no, or their actions to the proper forum insofar as their electric charges are concerned. At tayo po tumatakbo sa ERC. Right. Medyo mahaba-haba pa itong usapin na ito, attorney, no? At yun nga, inaabangan din ng mga consumer yung refund, no? Pero abangan po natin ang magiging desisyon ng ERC, ano, kaugnay po nitong usapin na ito. Anyway, maraming salamat po sa inyong panahon at pagsagot sa aming katanungan, attorney Elmer Chodoro, ang legal officer po ng City of San Fernando, LGU. Samantala, bukas po ang CLTV 36 para naman po sa panig ng SPELAPCO anytime na baka gusto ninyo magbigay ng inyong side, kaugnay po ng issue na ito. Bukas po ang CLTV. Samantala, manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangungunang balita, aabot po sa higit 400,000 pesos na halaga ng marijuana ang nasamsam ng mga otoridad mula sa mga kilalang drug peddlers sa Zambales nitong Martes, February 14. Sa impormasyon ng Police Regional Office 3, 3 katao na residente ng San Narciso, Zambales ang naaresto ng pinagsanib puwersa ng San Narciso Police Zambales PIU at 2nd PMFC Zambales Provincial Police Office. Na-recover sa kanilang 4 na brick ng pinatuyong dahon ng marijuana at 3.6 kilo sachet ng hinihinala ring marijuana. Inihahanda na ang kaukulang kaso laban sa mga suspect para sa paglabag sa Section 5 at Section 11 ng Article 2 ng RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Apat na individual sa lalawigan po ng Bulacan na inaresto ng mga alagad ng batas dahil sa magkakaibang kaso na kanilang kinasasangkutan. Ayon kay Bulacan Provincial Director Police Colonel Relly Arnedo, 18 sa kanilang sangkot sa illegal drug activities at nahulihan ng 2 granada, 49 na sachet ng hinihinalang shabu, 9 na sachet ng hinihinalang marijuana at buy-bust money. Samantala, 10 naman ang naaresto dahil po sa illegal gambling. 9 sa kanila ang nahuli mismo sa akto ng paglalaro ng pusoy at ang isa naman bilang taga-kolekta ng mga pusta na siya ring nagpakilala bilang PCSO agent. 6 naman ang naaresto dahil sa iba't ibang kaso, kabilang po ang robbery, estafa at mga paglabag sa RA 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000 at RA 7610 o ang Special Protection against Children Against Child Abuse. Kasalukuyan po nasa kustodiya ng kapulisan ang mga suspect. Sa ibang balita, nagpaabot ng ayuda ang pamahalang panlalawigan ng Pampanga sa mga bedridden senior citizens mula po sa mga bayan ng Mabalacat at Magalang nitong Miyerkules, February 15. Tinanggap ng 81 representante ng mga benepisyaryo ang tig-1,000 piso na tulong pinansyal, gayon din ang 1.8 kilogram na gatas at food packs. Ang pamahagi ng ayuda ay bahagi umano ng programa ni Pampanga Governor Delta Pineda at Vice Governor Lilia Pineda katuwang ang sangguniang panlalawigan. Layon umano nito na magbigay ng kalinga at matulungan ang mga sickly, frail at bedridden senior citizens. Kasabay ng pagdiriwang ng ika-100 taong kaarawan ni Lola Jovita de Jesus mula po sa City of Malolos, Bulacan, kinilala rin siya bilang ika-28 Malenya na Centenarian Awardee. Iginawad ng mga kawani ng pamahalang panglusod ng Malolos nitong February 15 ang 100,000 pesos at certificate kay Lola Jovita bilang pagkilala sa kanyang naging kontribusyon sa lipunan sa loob po ng mahabang panahon. Ang nasabing cash gift ay bahagi ng mga pribilehiyo at benepisyo na ibinibigay ng gobyerno sa mga senior citizens sa ilalim ng Centenarian Act of 2016. Dating gumagawa at nagtitinda si Lola Joving ng lalagyan ng bigas na gawa po sa supot ng simento ay kay Aling Lucena de Jesus, isa sa kanyang 12 anak. Kwento pa niya, hindi raw mapili sa pagkain si Lola Joving, bagay na nakikita nilang dahilan kung bakit nanatiling malusog ang pangangatawan ng kanilang ina.
Kilala po ang lalawigan ng Aurora dahil sa ipinagmamalaki nitong mga beach at tanawin na dinadayo ng mga turista mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit dahil sa naranasang pandemya, isa raw sa labis na naapektuhan ang sektor ng turismo na itinuturing bilang pangunahing pinagmumula ng kita ng probinsya. Ayon po sa chairperson ng Aurora Day Celebration 2023 na si Sherwin Amatorio, isang magandang oportunidad umano para manumbalik ang masiglang ekonomiya at turismo sa Aurora ay ang muling pagbabalik ng face-to-face celebration ng kanilang 44th founding anniversary ngayong buwan ng Pebrero. Iba't ibang mga aktibidad daw ang inihanda ng kanilang pamahalaang panlalawigan na nagsimula nitong February 3 at tatagal po hanggang February 19. Isa sa mga pinakainabangan ay ang muling pagbabalik ng surfing competition na nilahukan ng mga surfer mula sa iba't ibang lugar. Dapat din daw abangan ang Binibining Aurora 2023 kung saan 7 kandidata ang maglalaban-laban para sa corona. Samantala, bagamat mayroon pa ring mga health protocol na dapat sundin, bukas na raw ang lalawigan ng Aurora para po sa mga turista na nais bumisita at makibahagi sa kanilang anibersaryo at para na rin sa mga gustong magbakasyon, lalo na sa papalapit na summer. Iniimbitahan ko po ang ating mga kababayan na makiisa sa pagdiriwang ng Araw ng Aurora 2023. Hindi lang po dito sa aming lalawigan, kung hindi sa mga kanugnug po naming mga kalalawigan. Kayo po ay welcome dito sa amin sa lalawigan ng Aurora. Sana po ay hindi lang po ngayong Araw ng Aurora kayo bibisita rito sapagkat malapit na po ang summer, malapit na po ang bakasyon. So kayo po ay iniimbitahan namin dito sa aming lalawigan na makita nyo ang kagandahan ng aming lalawigan. Marami na po nade-develop, hindi lang po dito sa bayan ng Baler. Buong probinsya na po at ang Provincial Tourism Office po namin ay patuloy pa sa paghahanda o pagdidiscover ng iba't ibang mga tourist attraction, ang pagpe-prepare po ng iba't ibang mga tourism events para nang sa ganun ay mas lalo pang dumami ang aming mga produktong turismo na pwedeng naming i-offer sa iba nating mga kalalawigan at ibang mga turista. Hindi lang po dito, kung hindi sa buong mundo. Kaugnay po ng usapin sa dagdag singil sa kuryente sa San Fernando, inibitahan po ng CLTV 36 News si Ginoong Erwin Nucom, ang tagapagsalita po ng SFELAPCO, ngunit tumanggi po muna siyang magbigay ng pahayag. Samantala, alamin po natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area po ang binabantayan ngayon ng Pag-asa at ito po ay namataan sa layong 750 kilometers dyan po sa may silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Samantala po, northeast monsoon naman po nakakaapekto dito sa Luzon, kasama na po ang Visayas. Kaya po ang mga lugar ng Caraga, Davao Region, Northern Mindanao at Zamboanga Peninsula ay magiging maula po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng trough o extension ng LPA. Gayon din po ang natitirang bahagi ng Mindanao ay magiging bahagya naman hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga pulo-pulong mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot din po ito ng trough ng LPA at ng localized thunderstorm. Samantala po ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon, Oriental Mindoro at Bicol Region ay magiging maulap po ang papawirin na may mga inaasahan po mga pagulan. Ito po ay dulot ng amihan o northeast monsoon. Gayon din po ang Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon at Visayas, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya kung sa komisyon ay magiging maulap din po ang papawirin na meron lamang po tayo inaasahan mga mahihinang mga pagulan. Ito po ay dulot din ng amihan o northeast monsoon. So sa mga lugar pong nabanggit na naapektuhan po ng LPA at ng localized thunderstorm, kasama na rin po yung mga naapektuhan, medyo malakas po sa lugar nila yung hanging amihan, ay posible po ang mga flash floods at landslides. So pinag-iingat po natin mga kababayan
dahil sa parte po ng Mindanao, marami pong binahang lugar. Dulot po ito ng trough ng LPA. Salamat po. At yan mga balitang nakalap ng ating news team. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maraming salamat po.